Hey guys! Welcome back to my channel, another bike vlog. So long weekend ako ngayon, more time for biking. Medyo mabigat ako ngayon, may dala akong drone and wala akong panali sa carrier. So naka-backpack tayo ngayon. Medyo mabigat. Nga pala, kung bago ka sa channel na to, subscribe ka na din para sa mas maraming adventures kasama ako. Ang goal ko ngayon ay makapunta sa Macabud, sa barangay Macabud. Hindi pa ako nakakarating doon. So tignan natin kung anong mangyari, kung anong makita natin doon. First time ko. Let's go. Flex ko lang saglit yung background ko. Oh, ganda. Parang Japan na naman. Hey guys, so ayun, first water break. Grabe, puro pataas pala to. Pero maganda yung kalsada kasi patag lang. Water break and then continue na tayo paakyat. Puro paakyat pa din, oh. Tukod! Ayun guys, daanan to ng truck, so ingat-ingat lang gayon to, may na-aksidenteng truck. Ayun guys, pataas pa rin ang pataas. More tulak tayo. Sakit na ng bintigan. So habang nagpapahinga, tara drone muna tayo. Ganda ng daanan, di ba? Kaya lang ang daming truck. So, ingat-ingat lang tayo dito, guys. Tara, tuloy na natin. Let's go! Hey guys, so ayun, more paakyat pa din. Ayan. Pagod na. Oy, morning! Morning! Hey guys, so andito na tayo ngayon sa Macabud. Kanina sementado, so ngayon medyo naging rough road na. Gusto ko dito yung probinsya feels, yung feeling ko wala ako sa Montalban. Hey guys, welcome dito sa barangay Macabud, Montalban, Rizal. So ang ganda dito, para kung wala sa Montalban, parang ibang probinsya.
ganda dito. Sobrang presko kahit tanghaling tapat. Ang ganda ng panahon. Hanggang dito na lang din muna siguro tayo kasi tanghali na. Tsaka baka umulan. So, yun lang guys. Salamat sa pagsama sa akin. Susunod ulit. Bye bye.